Panalagal pa. Maliliit naman ako. Santigo? 4.20 po. 20 piraso ang isang daan mo. May dagdag na dalawa. Ito ma'am, tignan mo. Magkano pa kitar mo? Baka naman malalaki naman siya ma'am. Ito ma'am, malalaki. Ito? Ito na. Santigo? 4.20. 20 piraso ang isang daan mo. May dagdag na dalawa. Ito ma'am, tignan mo.